Hello, what's up mga kaulin? Magandang araw sa inyong lahat. Welcome ulit sa akin channel. Sa mga old supporter ko po dyan, welcome po. At sa mga bago lang po dito ay huwag kalimutang mag-subscribe at hit ang notification bell para ma-update ka every time may bago tayong video. Dito po sa akin channel ay nag-upload po ako ng mga videos base po sa mga experience ko na gusto ko pong i-share sa inyo at para na rin makatulong po sa inyo. So this video po ay i-unbox po natin itong action cam na Akaso B50 Pro. So stay tuned lang po kayo mga kaulin. So ito po siya mga kaulin, Ultra HD Native 4K Edition. Then dito sa gilid may nakalagay na waterproof to 98 feet po. So ayan, touchscreen na rin siya. And then may image stabilization na rin siya mga kaulin. Then dito sa likod, ito po yung mga specification po niya. So tara, buksan na natin. Sa napanood ko po sa mga reviews po mga kaulin, kasi magbubukas po sila nito ay sinisira po nila yung karton. Pero ngayon, susubukan natin na i-unbox ito na hindi sisirain yung karton. So, hanapan po natin ang paraan kung paano po natin siya mabuksan ng maayos. So, ayan, tanggalin yung plastic niya. Tanggalin natin yung seal. Tanggalin muna natin yung mga nakadikit sa gilid. So, ayun, madali lang pala eh. Madali lang palang buksan eh. Ayan, ito po yung mismong lagayan ng ating unit. Ayan, safe po siya kasi plastic po yan. Then naka-bubble wrap din to bago ko ito binuksan. So, ayan, tabi muna natin. So, ibuhos muna natin tong laman niya. So, ito na po siya lahat mga kaulin. Hinilira ko na at saka tinanggal ko na rin siya sa pagkabalot niya, no, para mas makita nyo lahat yung mga kasamang accessories po niya mga kaulin. Unang-una, syempre, hindi po mawawala yung quick guide po niya mga kaulin. So, ayan. Nandito po yung guide kung paano po mag-install ng application. So, nandito po yung charging hub niya. Dalawang baterya na may capacity na 1100 milliamp hour po siya mga kaulin. So pwede na rin siya, matagal na rin siyang maglobat. Then itong charging cable niya. So ayan. Tsaka itong mga strap. Then meron din ditong kasamang wipe para sa lens niya. Bago po natin gagamitin ay pupunasan po natin ang mga lens. And then yung screen po niya. May kasama na rin mga cable tie para pantali po. And then itong remote niya. So ayan, ito po yung remote niya mga kaulin. So siguro waterproof na rin to mga kaulin. Lagay niya lang dito. So ayan, may kasama po siyang mga strap dito. So then dito po siya ilalagay sa ating kamay. And then mga mounting accessories niya. So ayan, may extra pa siya na screen protector para dito sa ating waterproof case. So pwede pa siyang palitan, no? Meron pa siyang kasama. Ito yung mga mounting accessories niya. Ito yung panghigpit dito. May panghigpit na siya. Ayan. Tapos na tayo dito sa accessories. So itabi muna natin to mga kaulin. Next ay bubuksan naman natin itong mismong camera. So ayan. So medyo mahirap siguro to. Ito siguro yung sinabi nila na mahirap buksan. So hanapan natin ang paraan kung paano natin siya buksan.
So ayan, may nakita akong islat dito. Then sisikwatin lang natin to. So ayan, tanggal na siya. Lagay muna natin. May guma rin siya dito mga kaulin. Ayan, may guma siya dito. Tanggalin lang natin yan. And then pisilin lang natin to, tsaka sabay tulak. Ayan. Ayan, tanggal na. So ito po siya mga kaulin. Ayan, sobrang liit lang po niya, no. Dito sa likod ay meron po siyang guide kung paano po siya ilalagay dito sa ating waterproof casing. Buksan natin mga kaulin. Ayan. Then dito sa likod ay may reminder dito. Ayan, ang pinaka-importante dito ay make sure battery is full of power for the first time use. So kailangan nating i-charge yung baterya, no, bago natin isaksak dito sa camera. So maganda po siya mga kaulin, no. Napakaliit lang, ayan. Napakaliit lang po niya. And then hindi naman siya rubber, kasi yung sinabi kasi nung napanood kong review, sabi nila rubber daw. Pero hindi siya rubber. Plastic lang siya na medyo hindi makinis, parang rough po siya. So ayan, maganda to. Lagay natin sa bulsa kasi hindi siya masyadong madulas, hindi basta-basta malaglag yung ating camera. So dito sa ibabaw, nandito po yung shutter button. Then itong isa naman ay power button. Then dito rin yung microphone siguro ito, or indicator light. Itong isa, then ito rin isa ay light indicator para sa wifi. Dito sa gilid naman, nandito yung speaker. Then dito sa baba, nandito yung lagayan ng baterya niya. Ayan. Then katabi niya ang atong screw mount po niya mga kaulin, para kung ilalagay po natin sa mga tripod, kagaya po dito, lagay natin dito. So ayan. So ito siguro yung microphone, pero hindi po ako sigurado mga kaulin. Then dito sa gilid naman ay nandito yung SD card slot. Dito yung micro USB, and then ito yung HDMI siguro ito. Ito po yung harap niya mga kaulin, may pangalan niya. Then ito yung lens niya. I-charge muna natin yung baterya bago natin to magamit mga kaulin. And then kung kayo po ibibili nito ay huwag niyo pong kalimutan na maghanda po kayo ng SD card, para dito kasi hindi po siya naka-include sa mismong box niya. So kayo na po mag-provide mga kaulin. Saksak natin ito sa ating wall plug. Ayan, may ilaw po siya mga kaulin. Then lagay natin tong dalawang baterya. Ayan, charging po siya, no. May ilaw po siya, may pula, ibig sabihin naka-charge po siya. So hintayin mo muna natin yan mga kaulin. So ito na po yung SD card natin mga kaulin. Ayan, brand po na SanDisk Ultra. 32 GB nga lang, pero pwede na siguro ito. So ilagay natin mga kaulin. So ayan, turn on natin. So ito na po siya mga kaulin. Ayan, nakita nyo may arrow dito. Ito po yung sounds niya, microphone, speaker, tsaka yung remote. Tsaka kung i-connect natin sa cellphone natin, gagamitan natin ng wifi. Then dito naman sa gilid, dito yung mga settings niya, yung settings ng video. So ito po yung sa resolution niya, ito po yung mapagpipilian ninyo. 4K 30 frame per second,
2.7K 30 frame per second. Then itong 180p 60 frame per second. 720 120 frame per second. Saka meron din 720 60 frame per second. So ayan, yan po yung mapagpipilian natin. Din sa photos naman, ito po yung mga resolution na 20MP. So ayan, nakikita nyo po 16MP, 10MP, 8MP, 5MP, 2MP. Then may time lapse din siya hanggang 1 minute. 1 minute lang po yung pinakamataas na time lapse niya. So meron ding picture quality mga call-in, super fine, fine or normal. So ayan po pagpipilian ninyo. Sa long exposure hanggang 60 seconds, so 1 minute po yung pinakamataas kanya, 8 seconds. So ayan, scene mode, manual, outdoor, indoor. So ayan po yung magpagpipilian ninyo mga settings mga call-in. So tara, gawan po natin ng video footage po nito mga call-in sa iba't ibang video quality niya. So ito na po yun mga call-in, yung application na sinabi ko sa inyo. I-search nyo lang po ito. Ayan. So pwede nyo nang i-download siya, no, kung sakaling gusto ninyong i-transfer yung file mula dito sa camera na to papunta sa cellphone ninyo. So ang gagawin nyo lang po ay i-download po ninyo. At sa video na to ay ginagamitan ko ng 180p 60 frame per second, pero naka-off po yung image stabilization yung mga call-in. So ayan. So hindi ko alam kung ano yung quality niya mga call-in, kasi hindi ko pa nakita. So malalaman natin yan mamaya. At ito namang video na to ay ginagamitan ko ng video resolution na 180p 60 frame per second, saka naka-on na rin yung image stabilization. So hindi ko pa alam kung ano ang quality ng audio niya mga call-in, kasi hindi ko pa natingnan. So mamaya malalaman ko rin. So ayan. At sa video camera setting nito ay nilagay ko sa 720 120 frame per second. At ipapakita ko po sa inyo ang video slow motion to na hindi nasisira yung video quality po niya.
So hanggang dito lang po yung video ko mga kaulin. Sana po ay nakatulong po sa inyo ang video kong to. Please don't forget to subscribe and hit ang notification bell para lagi po kayo updated kung may bago tayong may upload na video. So maraming salamat po.